Hanja! Yes, isang bago at masayang episode na naman po ang inyong matutunghayan dito sa panibagong season dito sa ating, syempre, ang paborito nating infotainment show sa buong Ilocos. Ito ang Wake Up Ilocos! Kumusta ka naman? Yan. Hello, Roxy. Kumusta ka na? Okay naman. You look so fabulous. Thank you so much. Ikaw din. Oh, it's a brand new day, it's a brand new set, and it's a brand new hairstyle. Oh, diba? Winner! Nakita naman natin napakaganda ng set ngayon. And congratulations sa buo for doing this. Sobrang ganda. They deserve a big round of applause for that. Yeah. Diba? Congratulations for Wake Up Ilocos. Okay. Kaabang-abang talaga ang ating episode today dahil may mga bago tayong mga segments gaya na lamang sa ating Clean Hub segment, abangan ang part 2 ng ating workout routine for beginners, courtesy of Anatomy, Fitness, and Wellness Center. latest trends and activities ba ang hanap nyo? Pwes, ito ang segment na dapat nyong pakaabangan. Offbeat, kung saan bibisita tayo sa isang bazaar na eco-friendly. Kung ano ito, abangan yan later on. Sa ating What's Cooking segment naman, abangan ang isang espesyal na recipe na inahanda sa ating chef Sam, yan ang grilled pesto prawns with alga sauce. Mamaya na yan! Kung last week ay napanood natin ang Gear X2, level up naman tayo at mapunta sa mga tablets. Tuklasin ang pinababaliwan na produkto ng Apple Company. Yan ang iPad. Abangan yan mamaya sa iPad. Well, very exciting talaga ang ating mga segments for this week. Kaya naman, umpisa na natin ang show sa pamamagitan ng ating bagong segment naman, which is called House Life, wherein we feature interior architecture's unique designs. Exactly. So, very, very exciting itong portion or segment natin to Roxy, no? Kasi dito natin madidiscover talaga yung mga unique na kagamitan ni Mr. Flores. Yes, yan natin matutunghayan ngayon. This is the part 2 of Mr. Francis Flores' house. So, let's watch this. Welcome back here in Wake Up Ilocos at narito naman pa rin ho tayo sa ating segment na House Life at kung saan i-feature po natin ang napakagandang bahay ni Mr. Francis Flores. Kung last week po nakita po ninyo ang kanyang living room at ang kanyang master's bedroom, ngayon naman po ay pupuntahan natin ang paboritong spot ni Mr. Francis Flores, ang kanyang comfort room. Tara na po! Please. Okay, so narito na po tayo sa loob ng restroom ninyo. Na hindi naman talaga mukhang restroom. Mukha na nga siya actually kwarto. Siguro pwede na ako matulog dito kung eto ang bahay ko. My God! Eto, napakaganda po. Ayan. Nakikita rin po natin yung wood sa likod. Kapareha din po ng wood na nakita natin sa iyong living room. Nag-excess kasi ang size doon eh. Kaya yung pinagputulan ko, I made it a point na talagang magre-reflect din sa loob. Kaya ito yan, yung kaputol niya. Ayun. Kaya lang pansin ko po, sir, iba na po yung kulay neto compared dun sa kulay nung nasa labas. Oo. Niliha po ba yan? Or linagyan ng varnish? Or Ito kasi not exposed totally sa air. Kaya nag-iba siya ng Kaya color. nag-iba ng color. Ayan, so, eto rin po, ayan, nandiyan po yung painting, no? Yung painting mismo sa labas. Kitang-kita naman po natin The kapag entrance. palagi ka sa Hidden Garden, alam mo na yan na yung entrance ng Hidden Garden dahil napaka-familiar naman. Etong bato po na to, ano pong klaseng bato ito, sir? Well, actually, itong mga bato na to dyan, di ba landscape artist? Meron kasi kaming ginagamit na malalaking bato. Ngayon, pag nag-unload kami, maraming natitipak eh. So, Yung mga ito tira-tira yun. lang yan. Kaya sabi Kaya ko, pala. sayang naman yung natitipak, and one thing more kasi itong bato na to may significance eh. Not only this. Kasi whenever you're going to place a stone inside a living room or a bathroom, they're going to absorb Sort of negative energy. Yes, I've actually Yun read yan. that. And wow, this is, ano po ito, sir? Well, actually may significance dito eh. Somebody gave me as a gift. Wow! So, ito po ay parang stalactite or stalagmite formation. Something like this, yeah. Yes, napakaganda. At medyo ingat lang kasi masakit hawakan. Ayan. Napansin ko po, sir, you have so many books here. Pareho tayong bookworm. Pareho tayo ng habit. Parang nakikita ko na yan na habang naghihintay ka, servisyo, nagbabasa ka. Eh, kung napapansin mo, my garden was also hidden at Hidden. the back of the house. Yes. Kaya dito rin may transformation dito sa loob ng bahay na supposed to be meron din talagang hidden. Wow. Now I'm going to open it and try to see Yes, it. sige. Ano po ba meron? I-unveil natin kung anong meron. Ayan siya. It's a pieces of artwork. Napakaganda. And you can see
the bamboos outside the window. It's actually safe pala na to put some details kahit na medyo masikip yung space because sometimes kung nagkukulang, talagang parang blank, parang useless yung mga Parang designs kulang na siya. ginamit Kumbaga sa mo. pagkain, Oo. something's missing. Parang Something's ganun. missing. Something's So, missing. to complete and to really accentuate the look of your home, pwede kang maglagay ng mga details like that. Okay, so ito po ang inyong shower room. Ay, eto nakikita ko po ito mga pebbles ang inyong linagay instead of tiles. So, how does it take na parang ano po yung mga yung mga ginagawa ninyo para malinisan po yan? Kasi for sure, this is harder to maintain than the regular tiles. Actually, Jana, ito talagang hindi tinatawag natin na high maintenance. Kasi every other day, you must have to apply Lysol. Kasi Oh, yes. pag laging nababasa, there's a tendency na yung bacteria is talagang magmumultiply. So, supposed to be every other day talagang a-apply mo sa ng Lysol. And one thing more, I love the stones. Kasi instead na I'm going to hire somebody to reflex my foot, Yes. my feet, I got dito the na point, lang. yes. Kasi yung bato mismo, smooth naman siya. At Yeah. saka, pag naaapakan mo na siya, para namamassage na yung Namamassage yung paa mo. Ayan, And your napakagaling. ideal weight, eksakto lang sa sa pressure at sa acupoint ng paa mo. This is Yes. the main purpose of this. Okay, so ito naman po, where does it lead us? Well, actually to Jana, this is my secret dining area for the family. Ay nako, kung ako siguro kakain dito, mapaparami ang kain ko dahil sa bukod sa presko na ang pakiramdam dahil sa mga halaman na nandito. Of course, ang pebbles din. Ayan, no? Pebbles talagang aapakan mo. Napakaganda. Smooth and rounded pebbles. Ano Kasi po ba ang tawag I- ninyo sa pebbles na ganyan? It's a white pebbles, Jana, subjected for Reflexology. reflexology And for purposes. landscaping din. That's it. Multi-purpose pebbles. Yes, napakaganda naman po. And I've noticed, dito na naman yung mga wood na inanay. Oo, iba naman ang itsura nito kasi ito talagang nasa garden na lang din siya. Yung kumbaga yung mga dirt na na-accumulate dyan, hindi na tinanggal. Talagang natural As is. looking. It's as natural it is. looking. Yes. No, agpalpal pa kayo, bumabalik kayo magtugaw basik dito yan. Ayan, di ba? Kumpletong-kumpleto. Meron po siya of course sofa. Butaka tibigan. Ayan, may butaka tibigan. At eto mismo, yung dining area na ang upuan ay bangko. Napaka-Ilocano, napaka-Filipino ng dating. Ayan. Ito, I love this. Oh my God, I love This this is a floor lamp, Jana. Yes. Ito subigan pa rin just because of the kapis. So you designed this one again? Yes. Oh my I God, was ang the one who ganda. designed it. What about this one? Parang may nakita nga rin po ako kanina doon pero hindi ko lang napansin. Eto ngayon, talagang na, ko. Actually, Jana, ito, kasi may significance din sa akin yan eh. Whenever na nagmumuni-muni ako, ito ang ginagamit kong sasabihin kong Superman. Para Lumalabas siyang, para siyang magic lamp ni Magic Aladdin. lamp. Isang rub lang na ganyan. Lalabas si Aladdin, pwede ka na mag-wish. Kung napapansin mo rin ito, Jana, kasama yung nasa loob. Kasi ito yung pinagbakbakan din ng mga old houses namin before. Talaga? Ito yung kasama niya. Kaya lang nag-iiba ang kulay kasi katulad sa sinabi ko, siguro just because of the less exposures to sunlight or less exposure to air, kaya nag-iiba ang kulay. Kaya kung mapapansin mo talagang very old ang dating. Wow! Ito naman ang iyong mini gym. Mini gym. Ayan. So kung gusto mong mag-workout na hindi ka ganun kadaling mapagod, mag-set up ka ng mini gym mo sa labas ng garden mo dahil hindi ka lang makakapag-lose ng weight, makakapag-relax ka pa at the same time. Ayan. According to scientific study dyan, itong mga ferns na to, nag-accumulate ng more oxygen. Wow. Kaya pag nag-e-exercise ka, you need more oxygen. Kasi talaga? yung breathing, nag-release ka ng oxygen. Oo. So supposed to be, it should have a supplement. Oo. Sila ang supplement. Then, when you're having exercise, di ba na minsan natatanggalan ka ng energy. Sila naman ang nagpipid ngayon ng positive energy sa'yo. Sobra kaming nag-enjoy at namangha sa lahat ng mga nakita namin dito sa inyong napakagandang bahay. So, kahit maliit man siya, hindi naman ibig sabihin na hindi na pwedeng maging bongga or luxurious, diba? Small doesn't mean that it can't be luxurious kasi pwede mo siyang pabonggahin, pagandahin by using different kinds of furnitures. And yun, natutunan ko na pwede ka pala mag-recycle ng lumang mga kahoy. Yeah, Ayan. that's it. Masubukan nga yan pag ako'y nagka-dream house na. Okay, thank you very One much, thing more, Sir Francis. Jana. Ay, One thing okay. more, Jana. Gusto kong mag-plug, no? Ah, yes! Sige po.
Gusto ko lang magpasalamat sa producer nito for giving me a chance para ma-feature naman yung isang dangkal namin na isang dangkal namin na bahay. pero napakaganda at napakasarap na tirahan. Most especially yung directors and the whole crew of this show. Yes, Maraming ayan. salamat po sa inyo at sa lahat ng nanonood ng show. Ayan. Keep on viewing. Ayan, maraming salamat din po, Sir Francis. Again, Thank you. babalik at babalik po kami dito sa Hidden Garden. So kayo mga kaibigan, pasyalan na po ninyo ang Hidden Garden. Meron po silang cafe and of course may restaurant Yeah. na. Ayan. So maraming salamat po. Again, huwag kayong aalis. Wake Up Ilocos will be right back.